Andito tayo ngayon sa van, Dami ko pang i-separate. Mga kaamyanan. Yung mga napupulot ko sa kwan. Separate yung mga may kulay, tsaka ganyan, no? Green. Itong mahal. Bibenta ko to. Ito kamyan, mga napulot ko pa sa sa igid, sa tabi ng dagat. Yung mga taga-hotel, tapos dinadala doon sa hindi na binabalik. Yan. Lakay, ubingak pay. Lakay lati ko di lakay ngamin nasa wan taga La Union ay taga Amyanan. Hindi tayo mga iniinom sa sushi. Arigato! Mushi mushi! Yan, Blue, blue, blue. Kailangan pang separate. Yan, blue, iba lang. Domingo at kakabsat isang agdingig tayo ti Christian song.
Mag-apply kayo kanya dati para separate. Hindi taga Pilipinas. Mag-apply kayo dito. Punta kayo sa embassy, sabihin nyo, segregator, ba yun? Tawag nun? Sabihin nyo lang yung pangalan ko. Lakay ti amyanan. Ibaga yung konsol. Kana kayo ti visa. Ito yung sikreto sa pangtanggal sa sakit sa diabetic. Kailangan magpapawis ka, magtrabaho ka, uminom ka ng beer sa paminsan. Huwag kayong magdepende sa gamot. Nakakamatay yan. Okay, mga kamyanan. Sa next na aking vlog, sabihin ko kung paano maiwasan ang diabetes. Bibenta natin ito mamaya. Baka masaraduhan. Subscribe, like, and share. Para tayo'y magkapera. Like, share, and comments, mga kamyanan. Aragsak ko.
Ito masarap oh, tequila.